kalapatid. So, ayun na nga. Lahat yung glow bar. Pag-aspas. Practice yun na guys. Ayan, check-out natin. Gusto maligo. Lagyan natin ng tubig mamaya. Palapatid. Gusto maligo yan guys. Ayan. So, araw siya days, oh. 2 linggo pa naman, nakawala na sa days, oh. Sarap na buwan. Arawan siya, kalapatid. Sabi ko, isang buwan na kasi tumahigit-higit mo. Kaya, sanay na siya umuwi, guys. Una kasi grabe. Wala siya. Punta na sa bakuran, nakapit bahay, yun ang makaangat. Batcher na siya guys. Batcher ng mga nakatipong mga balik sa may-ari yan guys. Wala nang iba ko umuwi guys. Batcher na agad eh. Di ganun yan guys. Tinistisan no kasi. Kaya babalik yan. Tumubo yun. Babalik na sa may-ari yan guys. Talo po, hindi naman mga young birds yung mga yun. Kaganyan na ang mga kalapatids. Hindi maganda droppings ito. Kasi, maganda ang kanyang droppings. Yan nice one, mga kalapatids. Alright.